please click the logo or subscribe and turn on the notification bell. Hello mga kanoo! And hello mga friends! Konnichiwa minasan! And welcome to my channel, Noel in Japan! Gusto mo bang mag-abroad? Gusto mo bang ibang bansa? Press, panoorin mo ito at tiyak, magkakaroon ka ng idea kung paano magtrabaho sa ibang bansa. Let's go! Hello mga friends and hello mga kanoo! Kumusta na kayong lahat and welcome to my channel, Noel in Japan! Yay! And before tayo mag-start, maraming salamat po dahil malapit na natin makamit ang 1,000 subscribers. So, dahil po yan sa inyong lahat. So, maraming salamat po sa ating mga friends dito sa YouTube, yung ating mga ka-YouTubers. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga kanoo. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Alright. So, gaya po nung nasabi ko kanina, ang pag-uusapan natin ngayon ay mga simple tips kung paano ba makupunta sa abroad o yung mga gustong mag-abroad. Kasi marami akong mga friends, hindi lang mga friends, yung mga kapwa natin din na nanonood, sumusubaybay sa ating mga vlogs, nagtatanong sila kung paano ba makapunta sa abroad, okay? And ngayon, so bibigyan ko kayo ng mga simple tips kung ano ba ang mga pwedeng gawin at ano ba ang kailangan gawin para makapunta kayo sa abroad, okay? So, magsisimula po tayo sa ating tip number 1. So, tip number 1. So, gusto mo magtrabaho sa abroad, so paano mo ito gagawin? So, unang-una, iklaro mo muna sa sarili mo kung talagang kailangan ba ang pag-a-abroad para sa iyo. Kasi may maraming mga kababayan natin na basta-basta na lang na pumupunta sa abroad na wala silang knowledge sa mga bansang pupuntahan nila, di ba? Though meron silang, I think, nagkakaroon sila ng some orientation sa POEA na bago sila ipadala sa mga ibang bansa. Pero, of course, bilang isang tao o bilang isang mamamayan ng ating bansa, ang Pilipinas, so, kailangan mo munang isa-alay-alay talaga. O aralin mo muna kung para sa iyo ba yung pag-a-abroad. So, of course, marami ang mga kababayan natin na naghahangad na makapunta sa ibang bansa. Unang-una, dahil sa sweldo. Dahil kung nagtatrabaho ka sa Pilipinas, kakaunti lang sasahurin mo, di ba? So, based on my experience, so ako, hindi naman pa sa pagmamalaki, naging manager na ako sa Pilipinas. Pero, hindi pa rin sapat yung kinikita natin. Kaya, naisip ko rin mag-abroad kasi nga, gusto kong mabigyan ng magandang buhay yung family ko at gusto ko na mabigyan ng magandang buhay yung nanay ko. So, yun nga. So, kailangan natin iklaro sa sarili natin kung para sa atin ba yung pangingibang bansa. And of course, so kailangan natin isipin, pag nag-abroad tayo, of course, iiwanan natin yung family natin, yung mga anak natin, kung may anak man kayo, yung family natin, kasi medyo masakit din yun, kasi nung time na umalis din ako, papuntang Japan, so medyo masakit din sa kalooban ko, kasi nga iiwanan ko yung nanay ko, because I'm not used to it. Hindi ko, lagi akong nasa tabi ng nanay ko. So, kailangan, so bago ka pumunta sa ibang bansa, iklaro mo muna sa sarili mo kung una, para sa iyo ba yung pag-a-abroad, pangalawa, kung kikita ka ba sa pangingibang bansa mo, at pangatlo, of course, you have to ready yourself because you're going to leave your family. And then, kasi nga, pag nag-ibang bansa ka na, ikaw yung, kumbaga sarili mo na lahat. So, sa'yo na lahat, wala ka ng ibang makakasama, maliban na lang kung may makakasama kang mga kapwa mo Pilipino. So, yun ang ating tip number 1. So, you have to clarify or iklaro mo sa sarili mo kung ang pag-abroad ay para sa'yo. Alright, so ready na tayo sa tip number 2. So, yung pangalawang tip na may bibigay ko, so, of course, yun. So, pag-aralin natin mabuti yung gagastusin natin. So, let's say, nasa abroad na kayo. Halimbawa, ako, nandito na ako sa Japan. So, pag-aralin natin mabuti yung paano tayo gagastos. Kasi, let's say, dito sa Japan, so, believe it or not, malaki yung sahod. Pero yung cost of living, mataas din. So, let's say, ako, honestly, kumikita ako ng around 250,000 yen. Or let's say, sa pera natin, around 125,000 plus. Pero, hindi lahat yun napupunta sa akin. Kasi nga, meron tayong mga
gastusin dito, di ba? Lahat ng naka-abroad, ganyan. Hindi naman na kung kumikita ka sa ibang bansa, lahat ng sahod mo sa'yo kasi nga, lahat, magbabayad ka rin. So, let's say, magbabayad ka ng rental expenses mo, mga telephone bills mo, and then mga iba't ibang resibo, gaya ng Japan. Kaya nga tinawag ang Japan na the land of many taxes kasi marami ka rin taxes na babayaran dito. So, of course, sa kinikita ko, meron naman natitira. Pero of course, yun nga, kailangan natin planuhin. Kasi kung di natin paplanuhin yung gagastusin natin pang araw-araw, hindi tayo makakaipon. Okay? So kaya nga, maraming Pilipino dito sa Japan na ilang years na sila dito, hindi pa rin sila nakakaipon. Kasi nga, medyo mahirap. Lalo na, of course, let's say ako sarili ko na yung pamumuhay ko dito, and then, binabayaran ko lahat. Hindi ka mukha dati na nakatira ako sa pamangkin ko. So, yun nga. So, lahat, babayaran ko, di ba? So, yun ang pangalawa natin kailangan isipin na, of course, so once na nasa abroad ka na, mapa UAE man yan, mapa Australia man yan, mapa Lebanon man yan, so you have to make sure na binabudget mo yung sahod mo. Kasi kung di ka marunong mag-budget ng sahod mo, baka isang araw magiging nga ka na lang, di ba? So kailangan planuhin mo lahat yung ginagastos mo everyday. Kasi nga, mahal ang cost of living sa pagtira sa ibang bansa. Okay? Okay. So, ang ating pangatlong tip, okay? So, kumbaga, nasa Pilipinas ka pa lang, ayusin mo na yung mga papeles mo, dahil. Okay? Kasi, baka nasa ka na pala, nasa airport ka na pala, tapos wala ka palang passport, di ba? So, kailangan, nasa Pilipinas ka pa lang, ayusin mo na lahat. Kasi kung wala ka pang employer, naghanap ka pa ng employer mo, so, kailangan i-ready mo yung curriculum vitae mo or yung resume mo, and then yung mga certificates mo, passport mo, and then yun nga, kung aalis ka na papuntang ibang bansa, so you have to make sure na meron kang tinatawag nilang Overseas Employment Certificate from POEA. Napaka-importante yan kasi kahit na may visa ka na, kahit na merong residence card ka na, wala kang Overseas Employment Certificate, hindi ka pa rin palalabasin sa ating bansa. Napakahigpit ng ating bansa, di ba? Ng ating mga immigration officers. Ewan ko ba bakit ganun? Kasi sa ibang bansa, tinanong ko kasi yung mga ibang katrabaho ko dito na ibang lahi. Sa Pilipinas lang meron ganun. Kaya nga nagtataka sila na bakit meron pa tayong tinatawag na Overseas Employment Certificate na meron ka na nga kumbaga yung employer mo, yung sponsoran ka na, may visa ka na. And then, bakit kailangan pa ng Overseas Employment Certificate? Para saan yun? So siguro, in a way, na-research ko kasi yun. So siguro, in a way, that is one way for the POEA to protect our, let's say, yung mga overseas foreign workers. Pero sana nga lang, yung POEA, talagang yung tinutulungan yung mga iba nating kababayan na nangingibang bansa. Okay? Kasi, let's say, sa OWA, nagbabayad tayo, di ba? Pero ang nangyayari, wala tayong masyadong nakukuha ang benefits. So, kailangan, we have to make sure of that. Okay? And then, gaya nga nang nasabi ko kanina, so, kailangan natin yung Overseas Employment Certificate. So, nasa Pilipinas ka pa lang, kung wala ka pa sa ibang bansa, kung plano mo nang mag-abroad, and then, you have to make sure na lahat ng papeles ay nasa iyo na. So, yung curriculum vitae mo or resume mo, yung mga documents mo, yung mga certifications mo, kung meron kang certificates from TESDA, much better. Kasi, anong tag dito? So, parang pag galing ka ng or nag-aaral ka sa TESDA, so parang that is one of your advantages na pwede ka mag-abroad. So, kailangan kahit paano nakapag-take ka ng certain courses sa TESDA, okay? So, gaya ng nasabi ko kanina, so you have to prepare all of your documents. Okay, ang susunod na tip natin ay dapat marunong kang makipag-ugnayan sa mga kapwa Pilipino natin, which is very important. Kasi, let's say, pagpunta mo ng ibang bansa, yung first 2 weeks mo, yan, magiging masaya. Masaya yan. Kasi nga, ang tawag dito, nag-enjoy ka pa. Siyempre, yung bago ka lang sa bansa na yun, let's say ako, bago pa lang ako dito sa Japan, yung first 2 weeks ko, yung first 2 months ko, masaya kasi nga, ang ganda-ganda, di ba? So, pa-picture-picture ka, pa-selfie-selfie ka, and then mag-enjoy ka talaga kasi nga, mga ibang tanawin ang makikita mo sa bansa na yun, di ba? Pero, yun nga, sinabi ko kanina, so marunong tayo makipag-ugnayan sa mga kapwa natin Pilipino. Kasi, sa isang bansa, napakasarap na may makikita kang mga kapwa mo Pilipino.
let's say ako, nung nandito ako, maliban sa mga pamangkin ko, syempre, naghahanap din ako ng mga kapwa ko Pilipino. And di ba, ang saya. Magiging masaya kung meron ka makikilala mga kapwa mo Pilipino, lalo na madalang lang yan sa mga, sa ibang bansa. Let's say dito sa Japan, kung may nakikita akong mga nagtatagalog, mga nagkakapampangan, napakasaya ko kasi nga, madalang lang yung meron ka makikita mga kapwa mo Pilipino dito sa Japan at sa mga ibang bansa, di ba? So, kailangan maging tayo. So, magkipag-ugnayan tayo sa kanila, magkipagkaibigan tayo sa kanila. And then, kasi kung hindi ka marunong magkipag-ugnayan sa mga kapwa mo Pilipino, magiging boring ang buhay mo sa Japan. Di ba? Hindi ka pwedeng maging makasarili. Hindi ka pwedeng ikaw lang mag-isa maglalakad. So, kailangan, kung may kaibigan ka, may kapwa ka Pilipino na pwede mong samahan, and then, samahan mo sila. And then, makipag-ano ka sa kanila, makipaghalubilo ka sa kanila, which is very important. Okay, para hindi maging boring yung buhay mo sa ibang bansa. Kasi yun nga, kung wala kang nakakasama, yung tawag dito, yung makasarili ka, or gusto mo ikaw lang mag-isa, ay naku, hindi ka magtatagal sa ibang bansa. So, kailangan marunong kang makipag-ugnayan. Makipag-ugnayan sa mga kapwa natin Pilipino. Kasi, believe it or not, marami naman sa mga kapwa natin Pilipino sa ibang bansa, let's say dito sa Japan, na talagang in case na emergency, tutulungan ka. Lalo na ako, minsan hindi ako marunong mag-Japanese. So, nandiyan sila para mag-interpret sa akin. Kasi nga, let's say pupunta ka ng clinic, hindi ka marunong mag-Japanese, or kung sa mga bansa yan, minsan, so tutulungan ka talaga nila. Nandiyan naman sila para tulungan ka. So, yun nga, kailangan marunong kang makitao. Marunong kang magkipagkapwa-tao. Kasi nga, kung hindi ka marunong magkipagkapwa-tao, wala kang mapapala. So, hanggang sa mapapauwi ka na lang, hanggang sa mafe-feel mo na lang na sobrang na homesick ka na. So, ang mangyayari, of course, after that, so maboboard ka, and then baka umuwi ka na lang ng Pilipinas, di ba? So, yun ang isa sa mga pinaka-importante. So, kailangan marunong tayong magkipag-ugnayan sa mga kapwa natin Pilipino at marunong tayong magkipagkapwa-tao. Alright! So, ang susunod natin tip ay be open-minded. Ano ba yung ibig sabihin ng be open-minded? Okay, hindi ibig sabihin na bubuksan mo ang utak mo. So, ano yung ibig sabihin nun? Be open-minded. So, let's say, ako, nakapunta na ako dito sa Japan, di ba? So, kailangan maging open-minded ka. And then, kung ano man yung kultura ng bansang pinuntahan mo, so, kailangan sundin mo yun, okay? Huwag kang pasaway. Kasi pag naging pasaway ka, baka makukulong ka lang, di ba? So, napaka-importante po nun. So, kailangan maging open-minded tayo, okay? So, let's say, dito, part ng culture ng mga Japanese people. So, pag nagpapa-thank you ka, kailangan nag-ganun ka, nag-hi ka, o kailangan, let's say, yung marunong ka mag-please. And then, pag sinabi nila na bawal magkalat sa daan, kasi dito po sa Japan, bawal talaga yun, yung kumakain ka sa labas, kasi parang feeling nila na parang dinudumihan mo yung bansa nila, okay? And then, kasi meron ako nabalitaan na isang OFW din dito. Actually, tourist lang siya, pero nakapagtrabaho siya dito. And then, pasaway, kasi nasa parang nasa train station siya. And then, naninigarilyo siya. So, yun. Kasi bawal po yun. So, hinuli siya ng mga pulis. Ang masama pa, tourist na nga siya, na bawal talaga magtrabaho yung mga tourist dito. Nireport pa niya kung saan siya nagtatrabaho. Okay? Which is very wrong. Kasi, pag ganyan na nangyari, then i-report ko sa immigration, ang mangyayari pa, yung nag-sponsor sa'yo, damay lahat. So, mabablock pa yung kamag-anak mo dito sa Japan na hindi na siya pwedeng kumuha ng mga kamag-anak niya sa Pilipinas. So, yun nga pa sinabi ko, kung pupunta man tayo sa ibang bansa, so we have to make sure pag-aralan natin yung kultura ng bansang pinupuntahan natin. Kaya nga, yung POEA or yung OWA, nagkakaroon sila ng orientation, di ba? So, para malaman natin kung ano yung mga do's and don'ts sa mga bansang pupuntahan natin, especially sa Middle East, di ba? Kasi alam ko medyo mahigpit doon. So, kailangan talaga pag-aralan natin yung mga bansang mga pinupuntahan natin. Huwag tayong maging pasaway kasi foreigner tayo. Isa tayong dayuhan sa kanilang bansa. Hindi naman natin bansa yun. Kung meron silang rules na sinet, o kung meron silang policy na in-implement, so kailangan tayong sumunod sa policy. Hindi natin pwedeng gawin yung mga ginagawa natin sa Pilipinas kasi nga isa tayong dayuhan sa kanilang bansa. So we have to make sure na we need to be open-minded. So kung ano man yung kultura nila, so kailangan sundan natin yun. Okay? Huwag tayong maging pasaway. Kasi kung magiging pasaway tayo, hanggang sa ma-deport na lang tayo. Okay? At ang aking next na tip para sa inyo ay
huwag makipag-away sa ating mga kapwa Pilipino sa ibang bansa. Diyos ko! Yan ang number one na nababalitaan ko kasi yung, nagkakaroon ng crab mentality or nagkakaroon ng inggitan sa mga kapwa Pilipino. Actually, isang malaking problema yan sa ating mga OFW or overseas foreign worker. So, let's say minsan, pag meron isang kababayan dito na alam niya na mas marunong ka sa let's say gawain na yon, okay? So, ang nagkakaroon ng problema, yung inggitan, di ba? So, hihilain ka pababa, okay? And then, or pwedeng i-report ka sa immigration na may ginagawa kang ganito, ganyan, di ba? So, kailangan, wag po natin gawin yun. Pare-pareho tayong Pilipino. Pare-pareho tayong nakikipagtrabaho sa ibang bansa. So, wag tayong mag-away. Kasi, pag nag-away tayo, and then, ang tawag dito, nabalita yan sa national TV ng bansa, kung nasaan ka mang bansa, yan nakakahiya. Tapos, i-report nila yan na, mga Pilipino nag-away, ganyan, di ba? At hindi naman natin kailangan mag-away. Bakit kailangan natin mag-away? So, kailangan nakakaintindihan lang tayo. Pero, yun nga po, hindi natin maaalis yan sa ating mga kapaligiran na talagang minsan may mga kapwa tayo Pilipino, sorry to say, na iba yung pag-uugali. So, pag ganyan, pag alam niyo na ganyan yung ugali niya, iwasan nyo na mga pes, mga kanoo, iwasan nyo na. Kasi magkakaroon lang tayo ng problema. At yun nga, huwag na kayo magkipag-away. So, kung feeling nyo nakikipag-away yon or naiingit sa iyo yung kapwa natin Pilipino or feeling nyo na binababa niya kayo, yung pagkatao nyo, so iwasan nyo na. Okay? So, actually ako, naranasan ko na din yan. Okay? So, dito sa Japan, the feeling ko, tunay ko silang kaibigan pero hindi rin pala. Okay? Nakakala ko when it comes to emergency, maasahan mo sila pero hindi pala. And at the same time, meron pa silang sasabihin sa iyo pag nakatalikod ka, di ba? Which is very wrong. Kaya minsan, mas gusto kong mapag-isa, minsan, pero meron pa din naman ako mga kaibigan na Pilipino. Pero yun nga, isang payo ko sa inyo, kung nasa ibang bansa kayo, para maiwasan natin na baka mauwi lang sa wala yung mga ginagawa natin sa ibang bansa o mapauwi ka lang. So, kailangan, huwag na tayo maging pasaway, huwag tayo magkipag-away sa mga kapwa natin Pilipino. So, kung feeling nyo na magkakaroon ng commotion, o kung feeling nyo na magkakaroon ng problema sa both sides, so, kailangan, iwasan nyo na. Mag-iwasan na tayo, okay? Kasi, believe it or not, talagang may mga Pilipino na ganyan, sad to say. Alright? So, yun po. Huwag magkipag-away sa kapwa Pilipino. Ayan, mga friends, mga kanoo. Mga kanoo. Ayan. So, yun po yung mga tips na naibigay ko sa inyo kung kayo man ay mangingibang bansa. Okay? Masarap yung buhay ng mangibang bansa. Napakasarap talaga. Kasi nga, in a way, nakakapagbigay ka ng extra money sa iyong mga family members. And then, ang tawag dito, yung kahit paano na ibibigay mo yung mga gusto nila, di ba? Kahit tayo mga OFW, kahit tayo ng kayod para sa family natin, na minsan hindi nila naiisip yon na kulang na lang, hindi tayo mag-day off para sa kanila, para lang may maibigay tayo sa kanila. At sana nga lang yung mga kamag-anak natin sa Pilipinas, yung mga nasa Pilipinas, minsan naiintindihan nila tayo kasi hindi po namin pinupulot yung pera sa ibang bansa. Okay? Pinagtatrabahuhan po namin yun. Pinaghihirapan po namin yun. So, pag sinabi namin sana, minsan naiintindihan nyo. Pag sinabi namin wala, so wala. And then maghintay lang kayo kasi hindi naman po kami tumatain ng pera. Diba? So, kailangan intindihin lang natin yung isa't isa. Kasi minsan, meron kasi ako nabalitaan dito sa Japan na yung isang kapwa natin na Pinoy, na Pilipina, yun, na-depress, problema sa pamilya sa ibang bansa, then problema pa dito, then konti lang yung sinasahod niya dito, ayun. So, nagpakatiwakal, nagpakamatay, kasi nga sobrang depression sa nangyayari sa buhay niya dito sa pangingibang bansa. And meron din tayong mga ibang mga kababayan dyan sa ibang bansa, hindi lang dito sa Japan, di ba? So, yun lang po sana, yung mga nanonood dito, yung mga kapwa natin Pilipino, so kailangan din, kung meron kayong mga kamag-anak sa ibang bansa, so kumustahin nyo naman sila. Kahit na simple hi and hello, hindi lang yung sasabihin nyo na, hello, musta ka na? Pautang naman dyan. Hindi po ganun, okay? So, kailangan, kumustahin nyo naman sila kung ano yung nangyayari kasi hindi nyo alam, okay? Pag sinasabi ninyo yun sa amin, yung parang napakasarap pakinggan na kinukumusta nyo kami, paano ba yung trabaho namin dito, okay lang ba kami? So, yun nga,
masarap ang buhay sa pangingibang bansa, provided na alam mong dalhin yung sarili mo and at the same time, alam mo yung pinagagawa mo, okay? So, kasi nga, ang dahilan kaya maraming pumupunta sa ibang bansa dahil mahirap talaga yung buhay sa Pilipinas. We need to accept the fact life in the Philippines is very difficult. Kahit na may pinag-aralan ka na, medyo mahirap pa rin. So, tayo mga OFW, kung nasa ibang bansa na tayo, nandito na tayo sa mga bansa kung saan tayo nagtatrabaho, so kailangan natin gawin yung lahat para sa pamilya natin. At kailangan tayong mag-ipon and at the same time, kailangan tayong maging good example sa mga kasi sa mga kung saan man tayo nakatira, okay? Kung saan man tayong bansa nakatira para wala silang masabi sa atin, okay? And then kailangan yun nga, so mag-ipon na mag-ipon, trabaho na magtrabaho para sa pamilya natin. And then one way for you to motivate yourself is that yun nga, isipin niyo yung family ninyo. Isipin niyo yung family ninyo na naghihintay sa inyo and then naisipin niyo na nag-abroad kayo para sa kanila, okay? So yun naman kasi ang dahilan natin kaya tayo ng ibang bansa, para sa family members natin or para sa nanay natin, sa tatay natin o para sa ating mga kamag-anak. Okay? So I hope may napulot ko kayo na konting aral sa ating talakayan ngayong araw na ito. And then, before I will leave you, again, maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood sa aking mga vlogs. And then, mapa-showbiz man yan o mapaano man yan. So, I hope na nag-enjoy po kayo sa ating mga vlogs. And again, kung meron kayong mga suggestions para sa mga susunod natin mga vlogs, then you have to comment down below para magawa po natin yan sa mga susunod natin mga vlog, okay? And again, don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to turn on the notification bell, okay? Para updated kayo sa mga susunod na mga vlogs natin. Alright? So, yun muna po tayo ngayon and maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood sa aking mga vlogs. Arigato! Gumasos ka! Salamat!